Sus, tingnan mo nga yung tao, oh. Dam, kaya pala. Saan ka pa mag, ano dyan? Gandang loob nila Mother Nelson at Sister Jackie is only to celebrate the goodness of God. Dahil many times, ang mundo siniselebrate ang Christmas. Pero sa pagkakataong ito, magpasalamat tayo sa Diyos dahil we will celebrate Christmas not just because of Christmas, but because of Jesus Christ. Binigay ng Diyos ang kanyang anak upang magkaroon tayo ng buhay. Kaya yun ang pagpasalamatan natin. Now, sa pagkakataong ito, sige, lumapit kayo at tayo ay tumayo. Tayo ay magpasalamat sa Diyos. Ay ni kana tayo manen iti tiyempo gundaway nga selebraran daytoy nga okasyon nga kankanayon nga selebraran ngam ti kapintasan ditoy selebraran tayo daytoy nga dan iti ragsak tayo dan ti panagyaman kinni Apo Dios agsipud ta may salaeng Domingo may sangatawan kay nagadadong tiyempo aldaw ngayon pa ay nakadatayo. Dahil manan iti gundaway tayo, tapnon pagyamanan tayo ni Apo Diyos. At kararag tayo. Dakilang Diyos sa banal sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, kami po ay lumalapit. Nagpapasalamat sa inyo sapagkat ibinigay po ninyo ang pagkakataong ito upang kami po ay magpasalamat sa inyo sa napakaraming biyaya, napakaraming pagpapala na patuloy po niyong ibinibigay sa amin, maging din po sa kalakasan, maging din po sa patuloy, Panginoon, na buhay na pinagkakaloob po ninyo sa amin upang kami po ay magkaroon po ng tsansa na magtrabaho. Kami po ay magkaroon, Panginoon, ng income. Salamat po sa kalakasan. Salamat din po, Panginoon, sa patuloy po ninyong pag-iingat sa buhay po ng bawat isa sa amin. Dalangin po namin na sa pagkakataong ito, ikaw ang patuloy na kumilos, manguna sa buhay po ng bawat isa. Pagpalain nga po ninyo ang buhay po namin. Pagpalain po ninyo, maging din po ang tahanan ng bawat isa. Sa pamilya, Panginoong Diyos, na nandito, all the borders, Lord, we ask you to bless them. Continue, Lord, to pour out your blessings be upon each and every one of them. Thank you, Lord, for the life of Brother Nelson Jackie. Continue, Lord, to guide them, lead them, bless them, O Lord. Lord, we thank you and we bless you that even our food that set before us, we ask you to bless it, sanctify for our stand, for nourishment. Lord, we will enjoy your goodness as we celebrate the season. Jesus Christ is the reason for this season. We thank you and we bless you. This we pray in Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you and God bless us all. Okay, asa na yung MC? Uy, MC ba? Ikaw man ang MC. Ano, MC attack na ba? Ikaw man ang MC. Sige ka dagan tayo ti rambakan tayo ti makan. Rampakan pala. Mangan. John! Saan ka dong? Fine! Sali kay... Dako kay 13 man, tilidahin ko niya tagaan. Isan na lang o kuan niya. Pangpainit sa sikura. Nandun. Starting pa, ayan. Hi, Jana. Kain na tayo. Kain na, kain. Gusto ko ng salad. Uy!
Happy birthday to you! Oy, birthday ba ni Roy ngayon? Happy birthday, Roy! How old are you? ang dami ng handa mo. Kain lang kayo. Kain lang kayo. Uniform, ang cute. Mm-mm. Hoy, hindi ka niya maintindihan. Saan ka na, oy? Ay. Hoy, ninyo. Ninyo. Kumain na. Mayan. Mayan. I'll tell something. Do you know me? Si Mayan? When they drink kano? When they drink kano? Ah, hindi sila nagpunta. Guys, katabi ko. Birthday mo ngayon, Roy? Talaga? Birthday mo talaga? Ha? Hala, ba't di ko nakita sa notification doon? Na birthday mo. Tinago mo yata yung birthday mo, nilak mo. Pa-birthday ka rin, dami mong handa. Kain lang kayo. Nakuha kayo ng mga regalo niyo doon. Oo, may mga pangalan na ba? Ay, nagpuputol na. Pumila ka na. Uy,
kayong mamaya ng mamaya. Diba? Uy, pumila pa na doon. Pumila. Wala. Si Jubina, tanong mo sa atin Jubina. Ayun o. So yun, welcome to my vlog in another video. Kumain na. Kaya na. Pumila. Pumila na. Birthday ko po ngayon. Welcome to my vlog. Pumila ka na. Tawagin mo sungay. Kadilim ba? Kadilim. Ang dilim. Yung. Bili ka na. Bili ka na. Nag-live ka Bakit yan lang yung kinakain mo? Pa-shoutout naman. Magsa-shoutout lang tayo dito. Bakit? Welcome to my vlog. Tutok! Ala. Ano? Kaasmira yan. Tama na.